Korean chicken stew or taktoritang for lunch. Pops and rainbows, everything that's wonderful is sure to come your way. So first, let's cut muna yung ating chicken into small parts and let's season it muna with salt. So, lagyan lang natin ng salt. Pagkatapos ay ibabad lang muna natin sa salt habang hihiwain natin yung iba pa nating vegetables. Good morning mga langga! So today ay magluluto tayo ng Korean chicken spicy stew or tinatawag nilang taktoritang. Ito yung manamis-tamis na medyo manghang na way ng pagluto ng chicken. So first, prepare yung ating chicken sa ating pan. Pagkatapos ay ilalagay natin yung mga vegetables or other ingredients. So unahin na natin yung ating garlic. Ilalagay lang natin dyan. At pagkatapos, ilalagay din yung ating sibuyas or onion. Isasabay na natin silang pakukuluin together with our carrots. I slice it into cube size. And at the same time, kailangan din nating lagyan ng potato o patatas. So, isasabay natin silang ibo-boil dyan mamaya. And after this, kailangan natin gawin yung kanyang spicy Korean sauce. So, para sa ating Korean spicy sauce, kailangan natin ng gochujang or ito yung tinatawag nilang Korean chili paste. And actually, mabibili nyo naman ito sa inyong malapit na Korean market, diba? Or Korean mart. So, let's start with 2 tablespoon lang ng gochujang. 1 and 2. Next, lalagyan din natin ng konting soy sauce. Mga 2 tablespoon din. Yan. At 2 tablespoon din ng sugar. At pwede na rin kayo na mismo mag-adjust depende sa inyong preferred na taste. Yan. And konting mix lang natin. Dahil ito yung gagawin nating sauce mamaya para sa ating taktoritang or Korean chicken stew. Kailangan din nating lagyan ng water para maluto yung ating chicken. So, half a cup of water. Then, mix lang po natin. So, pagkatapos ay ilagay natin yung ating spicy Korean sauce dito sa ating chicken at vegetables. So, kailangan na sakto yung ating chili sauce para maluto naman lahat ng ating chicken and vegetables. So, kung kulang pa yung sauce niya, pwede nating dagdagan mamaya ng water hanggang sa maluto lahat-lahat ng ating ingredients. At takpan yung ating lulutuin. I would recommend na gamitin nyo yung casserole na merong pantakip kasi lulutuin natin siya for around 15 to 20 minutes or hanggang sa maluto lahat ng ingredients ng recipe natin ito. But unfortunately sa akin, wala pa akong casserole na may takip na maganda. Kaya bibili na ako next time. So let's turn on the fire. Yun. And slow fire lang tayo. And let's wait for about 15 to 20 minutes hanggang sa maluto yung ating ingredients.
And FYI nga pala mga langga, yung Korean chili paste or yung gochujang ay may napakaraming silbi or napakaraming purpose sa pagluluto. If you want to cook any or other Korean recipes, staple talaga to para sa inyong kitchen kasi yung chili paste na to, sobrang dami ng paglulutuan niya. Pwede kayong gumawa ng bibimbap, pwede kayong gumawa ng ganun, taktoritang or Korean chicken stew. And pwede nyo rin itong i-marinate sa pork na inyong i-grill. So, napaka-importante nito sa Korean kitchen or sa pagluluto ng mga Korean menu. Manamis-tamis siya na maanghang, na masarap, and kakaiba talaga yung lasa niya. I'm really sorry if wala akong makitang substitute dito na local or na ingredients din na nandito sa Pilipinas kasi parang I think Korean lang ata yung merong ganito. So, you can buy this naman sa Korean Mart or sa Shopee. Marami na ring online seller, di ba? So, yeah, just look for it. And hindi naman ito masyadong kamahalan. So, I recommend na pumili kayo nito para sa inyong mga Korean recipes na gustong subukan. Check natin. Try to check din from time to time para hindi kayo maubusan ng sauce o ng water sa pagluto ng taktoritang. And check then your vegetables and your chicken. So this far parang half cook pa lang sila. So we need more 10 minutes. So let's wait. So tingnan na natin yung ating niluluto. So far medyo pa konti na po yung ating sauce and hindi pa masyadong naluto yung ating potato. At this time, pwede nating dagdagan ng konting water. Like siguro mga half a cup of water. Para sakto lang siya mamaya hanggang maluto yung ating mga carrots and potatoes and chicken. So, let's wait for another 5 to 10 minutes para maluto yung ating recipe. Now, let's check our taktoritang or Korean spicy chicken stew. And so far, luto na yung ating chicken. And at the same time, luto na rin yung ating potato and carrots. So, yung sauce niya, sakto lang to. Para may kaunting sauce pa siya na natira. And for our last touch, actually, lalagyan sana natin ng dahon ng sibuyas or yung onion leaves. Kaya lang, naubusan tayo mga bes. Kaya mag-improvise na lang tayo, no? Lagyan ko na lang ng bell pepper para sa kanyang aroma. Yun. Then, change natin sa low fire. Very, very low fire. Yun. Takpan and ready to eat na po ito. Ito-transfer lang natin mamaya sa bowl. Okay. And finally, naluto na yung ating taktoritang or yung Korean spicy chicken stew. So, titikman na natin. Carrot. Ang sarap niya, guys. Promise. Para lang siyang kaldereta na maanghang. Kaldereta or mechado or afritada, menudo, ano ba yun? Hindi ko alam yung difference. Pero yun, yung kanyang lasa. Pero maanghang siya na manamis-tamis. Sarap. Okay, so hanggang dito na lang po yung ating video. Thank you so much for watching. I hope na matry nyo itong lutuin sa inyong mga tahanan. And sobrang sarap nitong ipare sa rice. And
So that's it for today guys. Thank you so much for watching and please hindi pa po nakapag-subscribe, don't forget to subscribe in our YouTube channel and follow nyo rin po ako sa Facebook page natin at Instagram page, Mards Cooking and Vlogs. And please don't forget to hit the bell button para ma-notify kayo sa lahat ng mga future videos natin. See you on my next video. Bye mga langga! Pops and